Hi everyone! Welcome po sa aking YouTube channel, Inday Buding. And for today's video guys, ay magbibigay na ako ng idea at tips kung paano ba makagain ng popularity at kung paano ba kayo makakuha ng maraming viewers sa inyong pagla-livestream dito sa Niki Live applications. Okay? So, bago po natin simulan guys, ay mag-subscribe po muna kayo sa aking YouTube channel, Inday Buding, and hit the notification bells para updated kayo sa aking mga panibagong videos. Okay? So, first guys is use high quality cover images and engaging content. Apply to become a featured streamer to get more exposure and popularity. Okay? So, before kayo mag-live guys, kailangan yung cover photos nyo. Dito, kung makikita nyo dyan, dapat po ay na-attract sa mga viewers. So, sa cover nyo pa lang, ay dapat maganda ang ilalagay nyo dyan na cover photos. Okay? So, kahit edited po siya guys, pero dapat hindi po siya pwede sa mga AI image. Okay? So, kailangan naka-catchy eye po inyong cover photos para mas madali siyang pasukin sa mga viewers. Okay? Dapat guys ay naka-half body po yung pictures nyo dito. Okay? And then guys, you can apply as the best live host para po ma-featured po kayo sa live stream. Okay? Kapag nag-apply kayo guys sa best live host, meron kayo ditong makukuha na level na HD at talent. So, mas priority po kayo makikita sa top list. Okay? Para guys, makapasa kayo or maka-join kayo sa the best live host, dapat may mga gamit po kayo dito sa pagla-live streams. Katulad nitong sounds card, maganda yung quality na inyong camera sa inyong cellphone, at saka yung maganda po yung background na inyong pagla-live stream. So, and then, plus na po yan guys na kung meron kayong ipapakita na talent, just like singing, dancing, or marunong po kayong mag-entertain ng mga viewers. Okay? Mas maganda guys na sumali kayo sa the best live host para always kayo makita sa top list. Okay? And then guys, aside pa that, meron din kayong makukuha na basic salary dito. Okay? So, the second guys is complete daily tasks to earn streamer recommendations cards. Okay? So, yung mga recommendations cards guys na makikita nyo sa club, napaka-useful po yan guys dahil the more po na may nagbibigay sa inyong room or sa inyong panel na mga recommendations cards ay the more po marami pong mga viewers na papasok sa inyong live stream. Okay? Marami kasi nagtanong sa akin guys kung saan po yung gagamitin ang recommendations cards. Okay? So, gagamitin po siya para po sa pagpadami ng mga viewers. Okay? Or pagpataas ng heartbeat sa inyong pagla-live stream. So, the third guys is to extend your streaming time to boost popularity and attract more viewers. Okay? Kapag marami pong naglalaro sa inyong panel guys, so much better I suggest na mag-party live kayo. So the more na nag-consume ka na mataas na oras dito sa Niki Live, ay may chance na makikita ang inyong live stream sa top list. Okay? So lalo na po guys, marami pong naglalaro sa inyong panel. Ayan, so kasi the more kasi guys na maraming naglalaro, marami pong tao sa inyong panel, ay makikita po kayo sa top list ng live stream. Okay? So, yun nun guys ang ibibigay ko sa inyo na tips kung paano po dito maparami ng mga viewers, kung paano po tayo dito makakuha ng gain popularity sa ating pagla-live stream. Okay? So, i-follow nyo nan guys itong tips na to guys, baka makatulong po sa inyo. And then, kung gusto nyo po mag-download sa Niki Live applications, just click the link in the comment sections below in this video, or you can direct to download via Google Play Store or App Store. Okay? So, yun nan guys. So, thank you for watching. Bye!